Nakalimutan ko. Napalaban yung V3 natin. Hindi tayo nabibitin sa overtaking. Hoy, balik Bicol na naman tayo at syempre special ang ride na ito dahil meron tayong bagong kasama sa ating biyahe. At isasabak natin agad siya sa isa sa kinatatakutang bypass dito sa Quezon Province. Oops. Naka-half throttle pa tayo hindi pa tayo naka-full throttle. At syempre very excited tayong subukan ito kasi mas malakas na itong umahon kaysa doon sa ating V1. Yan, gamit natin ang ating bagong kasama ngayon sa biyahe. Lumalabas agad yung BBA Cause they know I got the sauce. Got the presents on me, I can't. Sarap, sarap! Yung mga ginagawan tuloy, walang harang yan Ayan, ganun na naman ang itsura Pero hindi kasi maayos ang pagkakatapal. Tingnan nyo naman yung pagkakatapal na yan Tapos may release ng trend pa. Dulas. Talaga naman. Lopez Quezon. Ay, aray mo. Nakabara ako, isa to sa pinakadelikadong parte ng Tagkawayan Quezon Bigla ako napatabi Dito na kami sa lupa dadaan. Might take offense if you tell me that you doubt it. Muli magsisimula ang ating biyahe dito sa bayan ng Morong sa Rizal. Alos 8:30 na ng umaga na makapag-take off tayo at nag-full tank po na tayo dito sa Hebron Gas Station dito sa may bayan ng Morong. First gas up natin, 408 pesos at 69.60, 5.8 liters. So, saan kaya abot ang first gas up natin? Malaki-laki kasi yung gas tank nitong NMAX B3 natin. Okay na tayo? Tuloy na tayo? Hindi raw kasi kami nag-uusap sa biyahe ni Mrs. Kaya ngayon mag-uusap na kami dalawa. Ang layo daw kasi ng biyahe, di kami nag-uusap. Oy, good morning! Welcome again sa Team Barako Moto Vlog mga kabarako. Samahan nyo ulit kami sa aming biyahe ngayong July 2026. Yan, gamit natin ang ating bagong kasama ngayon sa biyahe. Ayan, si Dana nga pala ito ang binigay na pangalan ni Mrs. Barako dito. Yung ating NMAX B3 standard mga kabarako. Tingnan natin ang magiging performance nito sa ating biyahe. Ayan, at the back ride kasama natin ang ating boss Mrs. Barako. Anong oras na tayo nakaalis? So pagka hindi kaya, tutulog na lang ulit kami. Ganyan talaga pag nagkakaedad na. Tsaka wala pa tayong driving lights. Baka ma-void kasi yung warranty sa makina. Biglang lumaki yung kanyang dashboard Ibang iba dun sa NMAX 155 version 1 natin. So first impression natin dito, napakagaan napaka-responsive ng throttle, napaka-nimble niya, napaka-agile niyan dalhin. Ayan Wala pa kaming top box kaya magaan pa kami, kaya medyo loaded tayo. Dito yung bag natin sa harap. Yan, sentro ng bayan ng Morong. Maraming salamat sa pagsuporta pala sa ating YouTube channel. 5 taon na tayo, pang-6 na taon na pala natin ngayon. Last na ride natin may 11 Alright. At makapag-update tayo sa kalsada 2 buwan tayong hindi nakadaan sa Andaya Highway. Last na daan natin is March pala. Then April naman nagpas kami pa uwi. At nung nakaraang May naman hindi tayo dumaan ng Andaya. Sa Daet tayo dumaan, balikan. Lumalabas agad yung BBA Tsaka break-in period pa pala tayo. Kaya tama-tama ito na yung break-in niya. So hindi tayo makakahirit ng takbuhan ngayon. Ito na pala ang bagong mga kasama natin sa ating biyahe mula ngayong buwan. Ang ating bagong Yamaha NMAX 155 version 3 standard. At marahil kung magtatanong kayo bakit NMAX ulit, ito kasi talaga yung napupusuan at gusto naming mag-asawa. Original na plano talaga ay mag-upgrade na kami sa X-Max 300 pero naisip ko hindi practical at hindi rin sapat ang aming budget. Hindi rin yung Tech-Max na version ang kinuha natin kasi naisip ko rin mas maraming technology, mas pasakit din sa ulo. Pamahalaang bayan ng Tanay, Rizal. Parang luma yung design ng nila ng munisipyo nila dito. San Ildefonso de Toledo Parish Church pala ang pangalan ng simbahan nila dito mga kabarako. Ayan laki din ng simbahan nila, parang lumang-luma na rin. Ayan, shoutout sa mga kababayan natin dito, mga Bicolano dito sa bayan ng Tanay. Marami rin tayong kaibigan dito. Ayan, Tanay Town proper tayo. Tamang oras, alas 9:39. Palagpas tayo, doon pala yung likuan. Tanay crossing na tayo. Ayun, going to San Palok. Going to Pililla tayo, kakanan na tayo dito. Alas 9:43.
Pililla Rizal na tayo. Kaliwa na tayo dito. May nagre-request sa next time daan daw tayo dito sa may bandang Halahala. Pero sa next ride na siguro kasi anong oras na tayo nakaalis. Hindi ako masyado makahirit kasi nga alas break-in period pa tayo eh. Saka maganda nito mga kabarako kasi maliban dun sa ABS na dating nasa P1 natin, meron na rin tayong traction control. O ingat pala tayo dyan, no? Sa nag-keep in parte na yan dito sa may Halayhayin mga kabarako, especially pagka babalik na ng Manila. Napakaswabe, sarap. Woo! Yeah! Oo, mas masarap siguro to pag sa daet tayo dumaan mga kabarako. Dami lang ka dito. Kilometer 69 pala dito ang tawag. Dito sa may part na to ng Pililla. Wow! Grabe, ganda mga kabarako. Medyo nag-degrade na rin pala yung mga kalsada dito. Mabitak na talaga. Dati ang ganda dito eh. So paalala ulit natin sa mga dumadaan dito lalo sa gabi kasi ay buti nilagyan na kahit ilang pirasong harang. Dati walang mga harang yun eh. Lalo pagka southbound tayo kasi yung bandang kanan napakataas talaga ng mga yan. Kasi ano tayo eh, umakyat tayo ng bundok tapos pababa ulit tayo patawid dun sa lowlands ng Mabitak. Kaya ingat tayo yung asphalt dito sa may part na to Yan, itong kailangan mga kabarako, dapat re-asphalting kasi talagang uka-uka na yung mga asphalt overlay dito mga kabarako. Ayan nice. Dapat dito yung unang inasphalto mga kabarako. Ayan ito yung iingatan natin dito yung area, itong mga ganitong parte. Prone to overshooting pa naman dito mga kabarako. Yan, bitak-bitak na talaga mga kabarako. Ayan taas Uy! Bitak na talaga mga kabarako. Talagang bagay na sa pangalan Gundo, grabe Gundo ng fire tree dito, grabe. Wow. Dito muna tayo kami, kakain muna siguro kami dito. Umuulan na doon. Dito sa paborito naming tambayan dito sa may Mabitak. Hirap na walang top box Dito kami kumakain lagi. First stopover pala ng biyahe natin dito sa lagay nating tambayan dito sa Mabitak, Laguna. Ito nga pala ang J Coffee. Silog tsaka kaping barako ang in-order natin. Bang silog naman ang paborito ni Mrs. at sinamahan niya ng kape mocha. Usually dito ang unang stopover namin pagka pauwi kami ng Bicol. Maganda kasi ang ambience dito at masarap naman ang mga pagkain pati na rin ang mga kape. Siyempre dapat maayos ang ating kain para tuloy-tuloy at may energy tayo sa ating biyahe. Ayan, oras natin alas 11:08. So dito pa lang tayo Mabitak, Laguna. Ito na yung NMAX P3 natin. Natatakot si Mrs. kasi wala pa kaming top box. Mahilig kasi siyang matulog sa biyahe. Kaya ngayon wala siya, hindi siya makakatulog sa biyahe ngayon. Tuloy na tayo sa ating biyahe. Kasi dito pagka ganito mga buwan talaga, lalo pagka umulan na, blooming na yung mga fire tree dito sa kahabaan na ito ng Mabitak, Laguna. Yun wow, ganda. Ay, ingat pala tayo sa mga road slip dito Ayun Yun solid grabe. Woo! Nanguma Bridge dito sa Mabitak, ganun pa rin. No entry sa mga 10-wheelers. Ganun din yung Mabitak Sinulunguan Pangil Road. Tag-ulan na naman, hindi pa naayos yung tulay na ito. Nakakatakot na yung tulay na yan. So, Fami Laguna, 11:16 ng umaga. So, pagkaliko pala natin dito, alalay tayo kasi yan napaka-blind na kurbada. Fami crossing na tayo. Dire-diretso lang tayo dito. Ito papunta ng Real, ito papunta ng sentro ng Fami Laguna. Diretso lang tayo dito. Kung gusto niyo naman mag-stop over, napakaraming pwedeng pagkapihan dito. Ito may McDonald's, may Jollibee, bahala na kayo mamili dyan. Siniloan, 11:19 in the morning. Napakaraming buhangin dito ngayon sa mga gilid-gilid ng mga kalsada. Kanina pa yan Hindi ko alam kung bakit napakaraming buhangin ng kalsada dito. Kaya mag-iingat tayo sa mga gilid-gilid Pakil Crossing. Ito daw yung pinakamagandang munisipyo dito, yung Pakil Municipal Hall. Itong kanan galing ng Siniloan yan. Ito papunta ng sentro ng Pakil. Pagkabaha dito, dyan tayo dumadaan sa loob. Napakadumi ng kalsada dito, malikabok, maputik. Kasi nga may ginagawa dito Hindi ko alam kung anong project na itong ginagawa dito. Department of Energy daw National Highway, di sila nagbibilad. Napakadelikado niya sa nakamotor. Dapat nagbibilad lang sa mga barangay road. Bayan ng Paete, Laguna.
Shoutout sa mga kababayan natin dito. Bayan na pala tayo ng Kalayaan Kalayaan, tapos Lumban, Laguna. Pagkatapos ng ating tuloy-tuloy na biyahe, nandito na tayo sa boundary ng Pagsanghan at Lumban, Laguna. Alam nyo ba na ang bayan ng Pagsanghan ang itinuturing na Tourist Capital of Laguna? Tinatawag din pa ng itong Athens of Laguna dahil nagsilbi itong isang cultural, commercial at educational hub sa loob ng 170 taon. Kaya naman pag nadaanan mo na ang lumang style na munisipyong ito, ibig sabihin ay nasa Pagsanghan, Laguna ka na. Nagtuloy-tuloy na pala tayo sa ating biyahe at sandali tayo nag-stop over dito sa may marker ng Cavite para mag-picture-picture. Cavite, Laguna, home of Caliraya Lake and Resort. Pero pagka dumadaan kayo dito, isa to sa pinakakukulay na marker na makikita nyo dito. Tsaka napakaganda ng kurbada dito. Ayun o, napakasolid. Can't fool flexing cause they know I got the sauce. Got the presents on me, I can't ever take it off. That's why I came country boy stepping, yeah, I'm country boy stepping. Country boy stepping, yeah, I'm country boy stepping. Yeah, they can't get like me. Sentro ng bayan ng Cavite ang dire-diretsong kalsada. Kakanan lang tayo dito papunta sa bayan ng Louisiana. Cavite, Laguna, napakailang talaga dumaan dito. CR break muna tayo. Pagka first time mo ditong dumaan, medyo parang kakabahan ka kasi tingnan mo naman halos walang dumadaan. Pero pag ganitong umaga, napakaganda dumaan dito. Yung tingnan nyo, napakapayapa, walang pollution, walang mga halos sasakyan. Ito na nga pala ang mga bulubunduking bahagi ng Cavite, Laguna. Bale, normal lang nakabahan ka dito lalo kung first time mong dumaan. Pero once na magamay mo na ang daan dito, mag-i-enjoy ka na sa ganda ng tanawin. Isang palatandaan ang gas station na to para malaman natin na tayo ay malapit na sa bayan ng Louisiana, Laguna. Isang paalala pagpasok natin sa bayan ng Louisiana, ang mga partikular na kalsadang ito. Two-way lamang ang bahaging ito ng mga kalsada, kaya masikip ang mga salubungan. Bukod doon, napaka-blind spot pa ng mga kurbada dito. Kaya kung mapapansin nyo, halos hindi natin makita ang ating kasalubong. Kaya mag-iingat tayo dito pagpasok natin sa bayan ng Louisiana. Moving white tee, designer on my cuff, ain't something like a boat beat. Country boy stepping, yeah, I'm country boy stepping. Country boy stepping, yeah, I'm country boy stepping. Artist out the ranch, I just told you that I'm about it. I might take offense if you tell me that you doubt it. That's just what it is, yeah, I'm known to make it rowdy. Then I'm for the Muli, isa na namang paalala para sa mga dumadaan dito, lalo dito sa may tapat ng Via Rosary dito sa may Louisiana, Laguna. Sira-sira ang approach ng kalsada dito, bukod doon masikip at delikado pa ang kurbadang salubungan. Mabuti na lamang at nilagyan na rin ng barrier ang northbound na bahagi ng kalsada. and I drive a wide body. Who you know? But like it's nobody. Can't go slow. I gotta hit that body. I'm the top of the top. I can't never take a break. Yeah, I'm hot and you not. That's why all my records pay. Oh, it's been a long, hard road. Gotta go home. Yeah, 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 yeah. Oh, and I know you love the way. At dito na pala tayo sa bayan ng Lucban, Quezon. Katulad ng mga unang ride natin, ganito pa rin ang kondisyon ng mga kalsada dito pagpasok natin sa bayan ng Lucban. Country boy stepping, yeah, I'm country boy stepping. Country boy stepping, yeah, I'm country boy stepping. Yeah, they can't get like me, rockin' boots and white tee. Kaya naman halos sa gilid lang talaga ang daan natin kasi talagang matalbog at sira-sira ang gitnang bahagi ng mga kalsada. Dito tayo sa may Junction Lucban Louisiana Road. Papunta ng kaliwa, going to Sampaloc yan. Ito papunta ng Lucban Town proper. So tayo naman, diretso lang tayo dito sa may Lucban Diversion Road. Dito na pala tayo sa may Lucban Diversion Road. Saglit lang natin babaybayin ang kalsadang ito habang busog naman ang ating mata sa magagandang tanawin. At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. Ito naman ang bubungad sa iyo pagdating sa dulo ng Diversion Road. Kaya tapang-tama, kung medyo pagod na kayo, pwede na kayo mag-stop over dito. Bahala na kayong mamili dyan kung alin ang gusto nyo. Tayo naman ay nagtuloy-tuloy lang sa ating biyahe kasi katatapos lang naman natin mag-stop over kanina sa may Mabitak, Laguna. 12:53 oras natin.
Lukban, Tayabas boundary na tayo. So dito na pala tayo sa Tayabas City. Medyo naglolo ko yung GoPro natin. Kaya naman tutuloy na lang natin ang pagkikwento sa puntong ito. Ganito nakakaganda ang mga kalsada dito pagpasok natin sa City of Tayabas. Aspaltado, talagang napaka-smooth ng takbo natin hanggang sa makarating na tayo dito paliko ng Lukban Diversion Road. Sabi nila medyo mas mahaba ang ikot dito pero maganda naman at tuloy-tuloy ang biyahe. Ito na pala yung dulo ng Tayabas Diversion Road. So pagdating natin dito makikita natin yung ating mga marker, itong mga giant gas station. Balik kakanan lang tayo dito at babaybayin lang natin ng ilang minuto ang kahabaan nitong Tayabas Pagbilao Road at mag-exit na tayo sa Pagbilao Bypass Road. Pagdating sa crossing na ito, kakaliwa na tayo dito. Yung bandang kanan galing ng Lucena yan. Pwede na naman tayo magdiretso doon sa bandang unahan kaya lang mas mapapalayo pa tayo dyan kasi dadaan pa tayo sa bayan ng Pagbilao. Kung medyo alanganin naman yung gas natin, meron na tayong gas station dito. Alam ko ay 24 hours open yan. Slow down road, narrow ahead. Dito tayo sa Pagbilao Bypass Road. So makakita nyo, galing tayo ng norte, papunta tayo ng south. So pagka galing sa apat na lanes, bigla siyang sisikip dun sa may tulay na yun, oh. Kaya alalay tayo dito lalo sa gabi. Buti nga nilagyan na nila ng mga mga barrier, yung konkreto naman. So again, ingat sa mga dadaan dito sa may Pagbilao Bypass, yung mga approach and tulay. Kompleto naman sa early warning devices at mga harang. Ayan, kapihan na rin dito. Ingat sa paglabas dito. Wala lang dumalim. Dito nga tayo. Lalim na ikot mga kabarako. Ingat sa paglabas ng Pagbilao Bypass Road. Pabilis sa mga sasakyan dito. Okay, left and right tayo. Dalangin po ang inyong ligtas na paglalakbay. Ayusin nyo muna yung mga kalsada nyo dito para ligtas na yung paglalakbay namin. Kahit gilid, kasi kadalasan dito lang tayo sa gilid dumadaan. Pero at least kahit paano, tinapalan nila yung mga obvious na lubakan nga. Lumalim na yung mga asfaltado dito sa Pagbilao. Parang atimonan na rin. Kinakalbo na kasi yung mga bundok dito. Tingnan nyo. Pero parang tinatakyas na Ano gagawin nila dyan? Dito sa area na to, asfaltado. Well, in fairness naman talaga, mula nung March, talagang nagtapal sila ng nagtapal. Lang dahil nga sa dami ng tatapalan mo, in 1 month na yan, sa dami ng tatapalan mo, hindi mo na maayos yung pagtapal ng iba dyan Nawala nga yung lubak, puro bukol naman yung kapalit. Hindi na palalim. Sabagay, sawa na kayo sa palalim Gawin naman natin pa umbok naman. Reklamo kayo ng reklamo ng malubak Ito gawin na natin, puro pundok naman. Aray mo! Yun Ay! Medyo okay itong PYB suspension dito sa stock yung stock na suspension kahit paano lumalaban sa talbog. Stop over muna tayo dito para makapagbuko. Pagbilao Quezon, magbuko muna tayo dito. Dito yun sa mga bilihan ng buko dito, tsaka yung tutubao. Ayun si Macy's. Doon sa may parting Laguna, ang liliit ng buko dito. Medyo malalaki yung buko dito. Magkano daw? 25? 25 lang. Tuloy na tayo sa biyahe natin mga kabarako. Nakapagbuko na tayo. Bukol-bukol yung kalsada dito sa may tapat ng clean fuel na yan, no? Oras natin alas 2:01 ng hapon. So objective natin makatagos tayo hanggang Santa Elena by 5 PM para kahit paano maliwanag pa tayo makakatagos ng Tagkawayan. So ino-okay pa yung V3 natin. Hindi pa tayo nangangalay sa biyahe mga kabarako. Ito ang Maharlika Highway na sakop ng Pagbilao Quezon. So in fairness, medyo maayos ang mga kalsada dito at maayos naman ang pagkakatapal ng ilang parte. Mabukol nga lang ang iba. Ano ba yung trabaho yun? Pasok na tayo ng Old Zigzag Road mga kabarako. Ingat pala tayo kasi sira-sira ang kalsada dito. Ayun Alright, tingnan natin ang performance sa paahon. Okay naman. Hindi naman siya hirap. Pero wala pa tayong top box yun Nilagyan na ng harang mga kabarako bago lagay yung barrier na may reflectorize dito. Matagal din tayo hindi nakapag-picture dyan mga kabarako. Alright, alalay paglabas. Yun muna sa kaliwa. Bago kanan, exit na tayo ng Old Zigzag. Kaya medyo kahit paano, tuloy-tuloy yung biyahe natin.
Ayan, oh, may mga tapal naman. Alright, let's go. Woo! Sarap, sarap. Sarap dalhin nito mga kabarako. Napakasuwabe. In fairness, yung suspension niya, medyo maayos yung play. Hindi ganun ka tagtag compare dun sa stock nung V1 natin dati. Ito okay to. Okay, dito na tayo sa may Tagbakin at Timonan, Quezon. So ito na lang yung part na to, ang medyo talagang sira-sira yung bandang gitna lalo. Dito na tayo sa gilid. Putik mga kabarako. Ito mahirap dito pagkatag-ulan sa may lugar na to kasi may quarrying dyan, oh. Ayan, oh. So bago yan dumating dito sa may gas station ng Uno Fuel, tsaka itong Caltex dito. So Uno Fuel, Atimonan, Quezon. Kanan na tayo dito, going to Bicol. Ito punta ng Atimonan town proper. So hindi naman kayo makawala dito. Dire-diretso lang ito. Yan, slow down, uneven road daw ahead. Ayan, natapalan na. Pero matalbog talaga. Woo! Ayos, hindi tayo nabibitin sa overtaking. Pero grabe dito sa area na to, talagang walang pagbabago. Kasi hindi na kaya ng tapal-tapal yan eh. Dito, malubak pa rin dito sa part na to ng Timonan. Dito sa may Timonan Port yan, ang mga kabarako. Kaya ingat tayo dito, ayun, oh. Bayan ng Atimonan, Quezon na tayo. In fairness ulit, marami ulit mga natapalan na parte ng kalsada dito. Oops! Ay, ingat pala tayo dito, ha. Yung mga ginagawang tulay, walang harang, oh, yan, oh. Mag-iingat lang sa mga dumadaan dito kasi yung mga ginagawang tulay halos kulang ang barrier. Isa ako, kabilaan yan, oh. Atimonan, Quezon yan, mga kabarako, ha. Buti naman may harang na kahit paano. So tuloy-tuloy ang widening dito. Nung nakaraan walang harang yan, eh. Oh, daming kamote, ah. Alright, alalay tayo pagpasok natin dito sa sentro ng bayan ng Plaridel. Ayan, oh. Even naman ang mga kalsada dito sa sentro ng bayan ng Plaridel, naman matik dapat ang pag-alalay natin pagdaan dito. Maiksi lang tong bayan ng Plaridel, ah. Ito sa pinaka magagandang tanawin ulit dito, coastal road ng between Plaridel and Gumaca, Quezon. Ayan, lalo kung summer, maganda panahon, napakaganda dito. So oras natin alas 2:48 ng hapon. Bayan ng Gumaca, Quezon na tayo. Paalala, pag liko natin dito, yung unang release ng tren papasok ng Gumaca. Okay, mabuti na lang may mga kasabay. Mahirap kung mag-isa ka lang. Ayun, ganun na naman ang itsura, oh. Wala na naman yung nilagay dyan. Wala na naman. Alright, kumusta natin mga kalsada dito? Ayan, puro uneven. Bayan ng Gumaca, ayan, oh. Napakatalbog ng mga kalsada dito. So, inagbuhan. Makakita nyo dito, may paalala naman. Ang mga mabigat at depektibong sasakyan ay pinapayuhang dumaan sa Maharlika Highway. So, kanan na tayo dito. Welcome to Villa Arcaya. So, pagpasok natin dito, Villa Arcaya. Dahil nasa break-in period pa lang itong V3 natin, so nag-decide kami ni Mrs. na dito dumaan sa Gumaca Bypass. At para na rin masubukan kung gaano kalakas ang V3 sa ahon. Oh, ang ganda pa ng view dito. Oops, naka-half throttle pa tayo, ha. Hindi pa tayo naka-full throttle. I think dahil mas magaan siya, kaya medyo malakas siyang umahon kaysa dun sa V1 natin, mga kabarako. Pero napaka-solid, ha. Malakas siya sa ahon, ha. Ay, naglagay na sila ng mga early warning device para doon sa mga putol na kalsada. Okay naman. Wow, ganda talaga dito, mga kabarako. Napakaganda ng view dito, eh. Kaya mamimiss out mo yung view dito pagka hindi mo pa nasubukan dumaan dito sa Gumaca Bypass. Oh, maganda ng mga pwesto nila dito, oh. Alam naman natin maraming ayaw dumaan dito sa Gumaca Bypass dahil sa kinatatakutang mga tarik ng kalsada dito. Ganda na dito kasi yung mga tindahan na, ayun. Pero di ka naman talaga magsisisi sa ganda ng kalikasan pag dito ka napadaan. Wow, Sea of Clouds, mga kabarako. Yan ulan, ha? Hindi ulan yan. Yan ulan, ha? Oh, wow. Wow. Grabe, ang ganda. Woo! Wow, Sea of Clouds yun, oh. Hindi yun ulan. Tigbasang-basa sana yung lupa yun, oh. Grabe. Ganda, mga kabarako. Yun, wow.
Ayan, gumaka-bypass tayo mga kabarako. Ito yung papunta ng Manila, northbound yan mga kabarako. Ito yung pinakamatarik na kalsada dito na papunta ng northbound kung saan marami na aksidente. Okay, tamang oras, alas 3:30 ng hapon. Nandito tayo sa Gumaka Bypass. Gumaka Bypass pala mga kabarako. Sa kabila naman ng ilang negative impressions sa Gumaka Bypass, hindi natin maitatanggi na talagang maganda dumaan dito at maganda ang mga tanawin. So yan yung sinasabi natin, mga accident prone area. Ingat tayo dito mga kabarako. Grabe, ang ganda dito Ang lamig pa mga kabarako. Pagdating dito mga kabarako, by the way, ito muna ng Gumaka proper. Ingat tayo dito. Ito na, yung going south na pinaka mahabang ahon dito mga kabarako. Kaya talagang maraming nadidisgrasya dito na mabibigat na sasakyan, lalo yung mga loaded. Kawawa naman yung mga nadadali dito. O yan pag exit natin ng Gumaka Bypass, sira-sira ang kalsada. Tapos may release ng tren pa. Dulas yan, talaga naman. Dilim pa naman dyan mga kabarako. So panikihan, Gumaka Quezon na tayo. Okay, bagong asfalto mga kalsada dito. Alright, in fairness mga kabarako, medyo maayos ang kalsada dito ng konti. Mga tapal-tapal na lubakan, natapalan ulit nila. Ay, ano na yan. Grabe naman. O yan ingat tayo dito Masikip na nga kalsada. Sige pang banat pa ng mga overtake dito. Ayun So ingat tayo dito, lalo pagka northbound ka Ayan lang mga harang-harang dyan. Doon yung pag-uwi natin nung may nalaglag na yung truck. Mag-iingat tayo dyan. Malapit na to sa may boundary ng Lopez Ayan mga bagong tapal, mga kabarako. Ayan Pero hindi kasi maayos ang pagkakatapal. Tingnan nyo naman yung pagkakatapal na yan Bahala na kayo dyan. Malapit na to sa boundary ng Lopez Quezon Talagang pinapatong lang Hindi man lang yung, alam mo yun, yung inihaan na ng pison. Wop! Nakakapagod na magsayaw dito sa may parteng to ng Gumaka. Lopez Quezon na tayo, alas 3:49 ng hapon. Lopez Quezon So sa parte ng Gumaka, yun lang yung medyo talagang dispalinghado. Yung tinatapalan nila na yun. Alam ko itong mga kalsadang ito, bagong reblock lang to pero biyak-biyak na agad. Ayun bagong reblock lang to Yan Lopez Quezon. Mga bagong reblock lang tingnan nyo. Lopez Quezon. Ay, aray mo. Ano na mga sir? Tingnan nyo naman yung ng kalsadang yan. Bagong reblock ito luma pa to mas nauna pang bumigay yung bagong reblock Ang mga partikular na kalsadang ito ay halos malapit lamang sa boundary ng Gumaka at Lopez Quezon. Ang nakakapagtaka sa mga kalsadang ito ay halos mga bagong reblock lamang ito, mga 1 o 2 taon lang ang nakakaraan. Kaya naman magugulat ka talaga na bakit gano'n na naman at biyak-biyak na naman ang mga kalsada dito. Pero butas-butas na naman. All vehicles going to Bicol, turn right via Lopez Diversion Road. So, total truck ban pala dito. Pero dito na tayo dadaan mga kabarako sa sentro ng Lopez. Okay, Lopez Town proper tayo. So may bago silang McDonald's dito katabi ng LCC Lopez. Alas 4:04 ng hapon, dito na tayo sa ginagawang Lopez Viaduct. Boy, meron ng taas mga kabarako. And welcome sa ginagawang Lopez Viaduct dito sa Lopez Quezon. Sabi ng DPWH ay lalagyan na ito ng girder nitong nakaraang May. At meron na nga pero ilang piraso pa lang. Dito pa lang Kala ko ba naman hanggang doon na sa dulo. So yan pa lang mga kabarako ang status ng Lopez Viaduct. Yung kalsada sa baba ganun pa rin.
Yan oh. Buti hindi maulan yung ride natin ngayon kasi kung maulan, naku po, kawawa. Pero in fairness kayang-kaya nung stock na shocks ng P3 natin mga kabarako. Ay, aray mo. Whoop. Ingat sa mga dumadaan dito ingat na lang tayo lalo pagka gabi, tsaka pagka maulan. So ito naman sa Kanda ibaba, ayan oh. So ganun pa rin yung sistema ng kalsada dito. Maswerte nga tayo kasi hindi tayo inulan ng biyahe. Kasi kung inulan tayo, naku po, imagine. So yung paalala ulit natin yung pagpasok dito sa bayan ng Calawag. Yan, lalim ng gitna na yun. May hukay na yun. Dito, kung bumigay na. Grabe. Kawawa. Okay, ingat sa pag-approach ng Calawag, Quezon Ayan welcome to Calawag. Alas 4 Gs mga kabarako ng hapon. Ayan mga kabarako. Naku po. Aray mo. Ayan, Calawag, Quezon na tayo. Pagdating dyan, huwag dumaan sa gitna, dadaan sa gitna. Kanina, medyo smooth pang biyahe natin. Pero dito sa Calawag, Lopez sa Calawag, dito na ako nakakaramdam ng sakit sa puwet, Isa sa'yo. Alright, Barangay Binutas, Calawag, Quezon. Malamang ganun pa rin yan. Sabi na, tingnan nyo. Yung truck halos tumagilid na, Woo! Klase yan. Uy, ang lalim. Ang lalim! Grabe! Tigilan! Wala nang mapuntahan mga sir. Pero in fairness dito, yung matagal ng wasak-wasak na kalsada dito, na-reblock na. Pero tingnan nyo yung pagkaka-reblock ko. Tas-tas na naman agad. Ano nangyari kay brother? Ano nangyari dito? Ano yun? In fairness dito, marami-rami na rin na-reblock talaga dito sa may parte ng Calawag. Pero napakahaba kasi nito. Ang daming re-reblock dito. At ang problema mga kabarako, pagkatapos i-reblock, wasak na naman. Ito, parte pa ng National Highway to. Ayan Pero parang akala mo hindi na parte ng National Highway. Santa Maria, Calawag, Quezon. Sa mga paboritong stopover ng mga biyaheng South, Bicol, Visayas at Mindanao. Ginayangan, Quezon, going to the right. So gawin nating marker yan, yung arko ng Ginayangan dito sa delikadong release ng tren dito sa may unahan. Mapapansin nyo, yun yung simbahan ng Iglesia ni Cristo. So yun yung magiging next na marker natin. Ang mahirap dito kasi alanganin or delikado kasi kurbada, tapos biglang may release pala. Lalo pag gagawin, napakadilim dito. Mahirap pa dyan, sira-sira yung kalsada. Paunahin natin tong truck. Mahirap makipagsabayan sa mga malalaking sasakyan dito. In fairness nga, kahit paano, may mga tapan na yan. Ayun Tsaka inaspalto na tong parting ito ng kalsada pag exit dito. Dati sira-sira pa yan Ganito pa rin ang sistema dito sa may parting ito ng Calawag, Quezon. Ito na yung mga paakyat ng ng yung mga pasigsag na bahagi. Siguro ito ay Barangay Binyas. Talaga, tagal na nito So ito pala yung ginagawa, parang drainage. Para naman kasing laro yung gawa nila dito. Yun So ingat tayo dito sa kurbadang ito. Accident prone area. Yun Kaya pansin nyo, may tama na yung barrier dito. Dami ng tama. Sabihin, dami na tumama dyan. Alright, alalay tayo sa pinaka malalim na kurbada dito sa may bahaging ito ng Calawag, Quezon. Oops, tingnan nyo na may salubungan na yun. Ay, mga kabarako. Oops, nasa baba na yung goma ng bus Kasi ang sikip na sa salubungan So, ingat tayo dyan So, mga kabarako, ingat dito Ayun sira-sira na yung kalsada. Lupa pa yung bandang kanan. Naku po. Mga kabarako, ingat sa ganito Delikado sa ating mga nakamotor yan. Nakalimutan ko! At yun, dumarating talaga yung mapagkakataon nito. Kahit gaano mo kabisado ang kalsada, may mga parting makakalimutan ka talaga. At medyo aminado tayo, napasarap yung piga natin sa silinyador. Okay, 4:46 ng hapon. Back to Bicol tayo. Siyempre hindi pwedeng walang picture dito. Isang picture naman dyan, mga sir. Gamit ang ating mga B3 sa biyahe na to. Kaya lang ang rider dito ngayon. At yun, dito na tayo sa pamosong gateway to Bicolandia. Siyempre, matik yan, saglit na stopover at picture-picture kasama ang bago nating motor.
kinakasabayan tayo dito. Babalik kasi ng Manila. May kasamang bata. Daming dala nila. Ingat kayo. Naalala ko nung unang biyahe namin ng pandemic, kasama namin yung bunso namin. 6 years old siya noon eh. Sobrang kabado kami noon, mga kabara ko. Walang mga sasakyan ng time na yun, kaya okay lang ngayon. Dami sasakyan ngayon. Okay, diretso na tayo. Let's go. Okay, sa mga nagtatanong yung checkpoint kung may checkpoint, ito lang yung checkpoint na madadaanan dito. Pero hindi naman talaga checkpoint parang hindi naman to yung checkpoint na katulad ng ina-expect natin. Ito yung mga parang border control lang. So, ingat pala tayo mga kaparawa. Pero buti nga may tapal na pinagtatapalan kahit paano yung biyak-biyak yan yan, kahit paano pinagtatapalan nila. Pero grabe na talaga yan. Hindi na kaya ng tapal yan Talagang kailangan ng i-reblock. Ito pala yung mga kalsada na pupunta na ng Tabogon. Bali matagal na itong nag-cave in. Mapapasigaw ka na lang. Miting kalsada yan. Sinisipon ako. Mga ako. Dahil gabing-gabi na, late na dito na kami nadaan muna sa Andaya Highway. Tagkawayan Quezon muna kami. Bali ang original na plano ay dadaan talaga kami ng Dait Camarines Norte. Una dahil talagang ayaw muna naming dumaan sa Andaya Highway at ayaw muna sana namin idaan sa Tagtagan at mga lubakan itong motor natin. So ayan, dito na tayo. Tuloy na namin to. Habang maliwanag pa, makatagos kami ng Tagkawayan. Dahan-dahan lang kami. Kasi makawawa yung motor, makakabara ako. Tabogon Bus Hub. Nice. Oops. Grabe talagang kalsada dito. Pagpasok pa lang dito sa may Tabogon pa ito. Ginagawa na yung dito, yung bumigay na kalsada. Nakapasok na tayo ng Bicol. Back to Quezon na naman tayo. Biyak-biyak pa rin talaga mga kabarako. In fairness, medyo maganda yung play nitong stock na rear shocks mga kabarako. Ayos-ayos yung kalsada dito. Ayos ang pangangabayo. Mahirap dito. Talagang wala kang papuntahan. Lahat biyak. Layo talaga ng kalsada dito kung ikukumpara mo sa Maharlika Highway dyan sa Camarines Norte. Doon talagang biyahe ka lang dito bumibiyahe ka na, nagsasayaw ka pa, kakaiwas sa mga lubakan. Hop, pagka matubig, huwag dumaan sa gitna. Oops, ingat pag approach ng tulay na ito, papasok ng Tagkawayan dito sa may Kabibihan Bridge. Isa pa pala ito sa medyo nalilito tayo. Kanina pumasok na tayo Tagkawayan, Camarines Norte boundary. Pero pagtawid natin sa tulay na ito ay welcome to Tagkawayan pa lang. Unang picture ng battery natin. Ayan, tuloy na tayo mga kabrao. Pasok na tayo sa portal. Bayan sa Quezon na may pinaka-the best na kalsada. Tapal Gaming dito, Tapal Gaming. Ay, mapapatawid ka talaga. In fairness, lumalaban yung stock na KYB na rear shock absorbers natin. Tama. Santa Monica pa lang pala to. Santa Monica, Tagkawayan, Quezon. Mapabaguhan o mga lumang rider man, talagang tatatak sa inyo ang mga kalsada dito sa Tagkawayan, Quezon. Wala talaga tayong idea kung bakit bitak-bitak ang mga kalsada dito. Kasi umaangat yung pavement Angat-angat talaga. Talagang dapat reblocking na maayos. Ah! Maraming kalsada talaga dito. Tingin-tingin lang sa likod. Iwas lang tayo dito sa masyadong lubak. Biyak-biyak ang kalsada. Ayun Aray mo talaga. Tulis Pati yung pagkakatapal nila, mga din. Bakit din yung pagkakatapal? Ay ko! Grabe yung kalsada mga kabarako.
talaga, lugi. Totoo talaga yung sinasabi ng mga rider na dumadaan dito, para kang nangangabayo dahil sa kondisyon ng mga kalsada. Ito yung tipong wala ka naman sa dagat pero maalon, maging ang dala mo man ay small cc or big bike o kaya naman kahit nakasasakyan ka ay talagang mararamdaman mo ang kakaibang hagod ng mga kalsada dito. Grabe. Dito na nanakit ang pet ko eh. Alog talaga utak mo dito, grabe. Woo! Kahit paano nag-improve nga eh. Dahil nga pinagtatapalan, kahit paano nag-improve. Okay, ingat dito sa may tulay na ito. Ayan oh. Kinatakutan Bridge. Nakakatakot talaga, tingnan nyo mga kabarako. Yun oh. Oh. Tagal na yan oh. Tagal na yan oh. Talagang nakakatakot kasi malalaglag ka dyan eh. Kung nagkamali ka. Ayun, tapal na naman sila dito. Tapal gaming oh. Tiyempo naman, nadaanan natin itong mga DPWH personnel na gumagawa ng maintenance dito. Pero hindi na talaga uubra ang mga tapal-tapal lang dito. Nakabara ako, tingnan nyo yun oh. Talagang biyak-biyak. Lalo kung gabi ka dadaan dito, grabe. You know? Tunog talaga. Rico! Hindi mo alam kung paano ginawa yung kalsada dito eh. 11 kilometers na lang tayo pero parang napakalayo pa. Dahil sa kondisyon ng kalsada. Ah! Napalaban yung battery natin. Pupunta na tayo sa kabila. Oop. Talagang napalaban yung NMAX battery natin dito. Parang naawa talaga ako sa motor namin. At saka wala pa tayo kasing auxiliary lights, kaya talaga hindi namin mapilit na dumaan sa Daet Camarines Norte. May nagpapasilip ng Tagkawayan Labo Bypass Road, kaya dito kami dumaan. Kaso parang di na namin naabutin kasi gabi na eh. So mangyayari nito mga kabarako, dito ulit kami dadaan. 5:26 na. Hoy! Buti walang kasalubong. Kabarako, isa to sa pinakadelikadong parte ng Tagkawayan, Quezon Kasi mula dito kung southbound ka, dalawang lane, apat na lane biglang liliit oh. Tingnan nyo yung salubungan dito. Tingnan nyo, tapos sira-sira pa yung kalsada mga kabarako. Ayan mga kabarako dito na tayo sa San Vicente Rice Terraces. Bakit Rice Terraces? Sa mga barangay dito sa bayan ng Tagkawayan, itong barangay San Vicente talaga ang pinaka-worst ang kalsada. Bukod kasi sa pitak-pitak na mga kalsada, meron din itong almost 2 kilometers na palusong na mga bahagi. Dito kami nag-check engine ng March mga kabarako. Ganda sana ng view dito, grabe yun oh. Pero tingnan nyo naman kasi oh. Oh. Terraces talaga mga kabarako. Lipat yung truck oh. Hindi lang naman 2 wheels na nagre-reklamo dito eh. Nagagalit, nagre-reklamo daw tayo sa kalsada. Tingnan nyo yung truck oh, palipat-lipat ng daan dahil sa kondisyon ng kalsada. Kahit ayaw mong mga bayo, nangangabayo ka talaga dito. Ay, naku po. So, actually ito mga kabarako, kayang-kaya ito ng 30 minutes kung maayos ang kalsada. Pero halos kinukuha namin ito ng 45 minutes kasi nga talagang mag-iingat ka eh. Kasi itong lugar na ito, alam niyo naman, ilang to eh. Kung gabi ka dumaan, wala akong hilingan ng tulong dito, talagang kawawa ka dito.
Biyaheng ito, talagang napag-isip-isip kami bakit dito natin dinaan yung ating NMAX V3. Halos 2 buwan kasi tayong hindi nakadaan dito eh. Hindi na talaga ano yun, oh. Tingnan nyo. Umilalim na talaga, oh. Grabe naman. Oh. Ayan, oh. Northbound, oh. Oh, bawal lumipat. Diyan ka lang. Enjoy your lane. Pailing ka na lang mga kabarao. So, talagang rice terraces talaga yan. Wow, ganda sana ng mga view dito mga kabarao. Ayun, grabe yung gitna, oh. San Vicente Rice Terraces, Wonders of Ayan, slow down, sharp curve ahead. Tingnan nyo yung kalsada dyan, oh. Oh. Bukod sa palusong na, ganyan pa ang itsura. Sasabihin lang sa'yo, slow down. Hindi mo na kailangang basahin yung slow down eh. Talaga mag-slow down ka dito. Kasi tingnan mo naman yung kalsada yun, makakatakbo ka ba na mabilis dyan? Diba? Oh. O kahit sa gilid, oh, wala ka mapuntahan eh. Yun ang alay yung pag-asa mo, yung shoulder, wala pa. Lahat ng sama ng loob mo maibubuhos mo dito eh. So dito pa lang tayo magse-second gas up sa Tagkawayan, Quezon mga kabarao. One more tayo, hindi pa naman nag-blink, pero dito na yung second gas up natin. Nice one. Okay, tamang oras natin, 6:54 na ng gabi. So second stopover natin dito sa may McDonald's, dito sa may Tagkawayan, Quezon. So dito tayo lagi nag-stop over. Second gas up natin dito sa may Rustan, Tagkawayan. Hindi na tayo mga kabarako. Subali second stop over natin sa may McDonald's Tagkawayan. Pagkalagpas kasi natin sa mga tagtagan, obligado tayo magpahinga. Halos 7:00 na ng gabi nang maituloy natin ang ating biyahe. Sakto rin kasi halos testing natin ma-experience kung gaano kahirap ang walang mini driving lights or auxiliary lights sa mga biyaheng Bicol. So ito naman yung performance niya mga kabarako kung walang kasalubong tsaka madilim. So yan yung low, ito yung high. Yan. Low, high. Alright, ito yung malapit sa may Del Gallego Municipal Hall. So dito meron na ulit mga solar panels. Yan, oh. Nakakapanibago ah. Sa actual, manageable naman yung ating biyahe gamit lang yung stock lights ng ating NMAX V3. Pero doble ang hirap talaga. Buti na lamang meron na mga ilang mga street lights pagpasok natin ng Del Gallego, Camarines Sur. Oy, shoutout sa mga kaibigan natin dito sa Del Gallego, Camsur. Yan, Kilbay Bridge, Del Gallego, Camsur. Oops, dito malapit na to sa Ragay mga kabarako. Wala na dito, wala nang solar. Alright, Ragay na tayo mga kabarako. Yun o, Ragay, Camsur, 7:34. Yes, Ragay, 7:35 ng gabi. Oops, oy, let's go mga kabarako. Meron na rin palang mga solar dito sa Ragay ah. Oh wow, bago ako ah. Kasi dati dilim talaga dito ah. So mayroon pa rin mga ganito mga kalsada pagpasok natin sa Andaya Highway, particularly dito sa Ragay, Camarines Sur. Biyak-biyak at sobrang delikado sa ating mga nakamotor. Ayan, dito tayo sa Port Junction Norte, Ragay, Camsur. May isang solar dito, di man lang nila inaayos oh. Nakatumba na, nakasabit na sa mga kawad ng kuryente. Ayun oh. Ba naman yan? Ayun pa. Meron ng mga solar lights dito. Port Junction Norte ito pagpasok natin ng Ragay. Liboro na yata itong wala na to mga kabarako. Pupo. Kaya pala nagbabagal yung mga truck mga kabarako. Hidong Bridge.
Mahidong-hidong ka talaga dito. Oop. Ay, dito pala yung mga sirang kalsada. Woo! Iribo. Bigla ako napatabi ha. Ayan na naman oh, grabe. Bigla ako napatabi dun ha. Napakahirap talaga abutin ang gabi dito sa Andaya Highway. May mga parte kasi ng kalsada dito na talagang magugulat ka na lang. At hindi ka talaga pwede magkampante sa iyong biyahe. Nakaligtaan ko. Nakamog, grabe. Hirap talaga na walang driving lights ha. Panaytayan na Ragay Kamsur ito. Medyo maganda-ganda kalsada dito. Ay! Kaso may mga paisa-isang patibong kasi nang mahirap eh. Rice terraces hindi na makabara ako. Malapit na to dun sa may sentro ng bayan ng Ragay. Grabe yung bakbakan dito. O yan, overtake ka kasi yan. Oh. Ay nako, grabe, makabara ako yan. So hirap talaga makipagsabayan dito lalo sa gabi at kasabayan natin yung malalaking sasakyan dito. Bakbakan sila kahit napakalubak ng kalsada. Ito yung mga usual na lugar na lagi talagang sira ang kalsada. Ganun pa rin talaga. Yung tatapang pa nito mga lokal dito, wala man lang mga ilaw. Di sila kita oh. Dito tayo sa may Panaytayan yata ito. Dito sa may pupunta ng sentro ng bayan ng Ragay. Tingnan nyo yung mga kalsada dito. Ayan, oh. Ingat tayo dito kasi yung mga kalsada dito grabe. Welcome to Ragay na. Oh, hindi na sarkas sa Ragay Welcome to Ragay na. Alright, Ragay Bridge. Okay, bukas na yung Ragay Bridge. Apat na linis na makabara ako. Nice. Alright, malapit na tayo sa boundary ng Ragay and Lupi Kamsur mga kabara ako. Pagdating natin dito, walang solar. Kapaan na naman sa dilim. Lupi Kamsur na tayo, yan. Drive with caution, uneven pavement. Dito sa Tanawan, tingnan natin yung kalsada dito na quality. Tanawan, Lupi Kamsur. Naku po, quality talaga. Na lugar to. Parang sinumpa tong lugar na ito mga kabara ako. Nakakadilim. Bakit na nga ng kalsada? Ang dilim pa. Pagpasok natin sa Lupi, ang dilim. Pero dito sa may Kulakling Lupi Kamsur, maliwanag. Sabi ng mga taga Lupi, parang ito daw ang sentro ng Lupi. Kasi ito yung medyo asensado dito sa may barangay Kulakling. Joseph na lugar ito. Sa apat na bayan na dinadaanan nitong Andaya Highway, dito talaga sa bayan ng Lupi ang masasabi mong pinaka-worst. Bukod sa sira-sirang mga parte ng kalsada, napakadilim pa sa lugar na ito. Dito na tayo sa kambal na tulay ng Lupi. PNR Overpass Bridge. Talaga namang quality ang kalsada. At saka dito sa umaalog na tulay ng Mauka Bridge na puro uka talaga yan oh. Mga tukod-tukod na sila dyan oh. Dito sa Andaya Highway mga kabarako, itong pinakamalala dito sa bayan ng Lupi mga kabarako. Mauka crossing na tayo. Oops. Malalay na tayo dito sa dalawang sunod na barangay. Barangay Kabutagan tsaka sa dito sa Barangay Tapi. Mga kabarako, gumagalaw yung semento dito sa Lupi pagdadaan itong malalaking sasakyan. Whoop. Nag-green na oh. Ay nag-red na. Ito na, Kabutagan, Lupi, Kamsur mga kabarako. Ito na naman, 8:45 mga kabarako. Hirap talaga ng walang box lights. Ganito yung mga dadaanan mo, aray mo. Talagang kawawa itong Lupi oh. Talagang buti na lang pumapalag tong shock absorbers natin. Pumapalag siya eh oh. Tabi-tabi muna. Ay, malapit na tayo makalusot dito. Woo! Dito na kami sa lupa dadaan.
Grabe mga barako, hindi ko in-expect na ganito na naman dito. Ang mga kalsadang dumadaan sa dalawang dulong barangay, ang Barangay Kabotagan at Barangay Tapi, talaga ang pinaka-worst na mga parte ng kalsada dito. Ay, salamat. Kalusot din dyan. Nakalusot din. Alas 8:47. Nakalusot din tayo sa lupi mga kabarako. Grabe. Dito na tayo sa Sipokot, Kamsur. Ay, salamat, buti naman. Meron na rin mga solar dito. Lupi na lang ang kawawa. So ito yung mga sira-sirang kalsada dati dito. So 2 months kasi tayo hindi nakadaan dito na nakamotor. So na-reblock na pala. O, paalala ha mga kabarako. Dito ayan sa bahaging ito ng Manangli, Sipokot, Kamsur, accident prone area dito. Na-aksidente siguro yan Napakadelikadong kurbada kasi. Madilim pa. Kaya ingat tayo dyan Prone to overshooting tsaka head-on collision lagi. Dito sa Sipokot ang dami niyan puro mga blind na kurbada. Yan naman ang problema dito. Tapos ang dilim. Buti kahit paano na-reblock na yung mga kalsada dito sa area na to. Pero dito okay naman dito. Barangay Taisan yata ito. Okay na dito. May solar na dito. Nakamara ako, accident prone area dito Taisan, Sipokot, Kamsur. Sipokot, Kamsur to Sipokot, Kamsur. Alright. So isa to sa pinakadelikadong kurbada dito sa bahaging ito ng Sipokot, Kamsur. So palusong tayo mga kabarako. Palusong tayo. Tapos sa palikuyan, napaka-blind ng kurbada niyan. Ayan palusong tapos napaka-blind na kurbada. Walali ulit tayo dito Gaongon, Sipokot, Kamsur. Itong napaka-blind din na kurbada dito. Ayan kahit paano may mga ilaw. Ay, salamat. Alas 8:57. Grabe, nakalusot din ng Andaya Highway. May bago palang billboard dito. Hindi na si Mang Kanor Sino na yan? Si Julia Barreto na. Hindi na si Mang Kanor mga kabarako. Si Julia Barreto na Halos ngayon. inabot pala tayo ng 2 oras bago tayo makalabas ng Tara, Sipokot, Kamsur galing ng Tagkawayan, Quezon. Tara, Sipokot, Kamsur. Parang syudad na dito mga kabarako I-dip lang daw muna yung back ride natin mga kabarako. Dito muna tayo sa may Shell. Shell Sipokot mga kabarako. May Dunkin Donuts dito. Stop over muna kami dito. Pagkakabilang muna. Mag-i-edit si Mrs. Halos alas 10:30 na ng gabi na mag-resume tayo ng ating biyahe. Mahina kasi sa gabi si Mrs. kaya kailangan ko muna siyang paidlipin kahit paano. First time pala natin mag-stop over dito sa may parting ito ng Caltex, Sipokot at okay pala dito. Madilim pala ang mga kalsada sa bahaging ito ng Tara, Sipokot, Kamsur hanggang sa makatawid tayo ng Tara, Sipokot Bridge at makapasok tayo ng Libmanan, Camarines Sur. So pagpasok natin ng bayan lang ng Libmanan, papaalala ulit natin yung mga sira-sirang kalsada dito sa Barangay Bigueto. Hirap nga lang tayo maaninag kasi nga dahil wala tayong driving lights. Maliban sa mga kalsadang ito, halos maayos at dire-diretso naman ang biyahe natin dito. Ang isang concern lang dito sa bayan ng Libmanan, dire-diretso kasi ang kalsada ng Maharlika Highway dito. Kaya bakbakan talaga ang malalaking sasakyan lalo sa gabi. Kaya chill ride lang tayo, maging alerto sa mga kasalubong at maging mga nasa likod natin. Do you hear that? My sanity about to break while everyone I know's out. On a trip, on a boat, on a lake. I'm tired of feeling all FOMO, babe. I don't even care
care if we stay home, put our to-do list on ice. Crank the AC to 79 and make a little island right here. And there ain't a palm tree in sight, but there's not a cloud in your blue eyes. If we need a drink, I'll be the bartender. I got a fifth of Patron and a blender. Baby, slipping on a swimsuit is overrated. We don't need a beach to get Alright, tamang oras. Alas 11:24. Kanan na tayo dito, going to Pili. Alright, oras natin, alas 11:29. Pili Kamsur na tayo. Buti na lang may mga solar na rin dito sa Pili. Napakaswabe, napakasusmot ang acceleration natin. Yan, dapat ganyang kaliwanag, oh. Mga national highway. Alright, sentro ng bayan ng Pili, the capital town of the province of Kamsur, mga kabarako. Welcome. Ayan, oh. Shoutout sa mga taga Pili dyan, oh. Alright, 11:37. Liko na tayo dito. Ano yan, Pili Kamsur na tayo, mga kabarako. Going to Partido area na tayo. Hindi natin mga kalsada dito kung mayroon din mga solar na rin. Pa isa-isa na rin, ha. Yan, oh. Kasi talagang madilim yung pauwi ng bahay ng San Jose, mga kabarako, dito sa Partido area, 4th District ng Camarines Sur. We make it. Paradise is wherever we make it. Paradise is wherever we make it. Alas 12:14. Welcome sa aming simpleng bayan, sentro ng bayan ng San Jose, mga kabarako. Sabi mo, nauna po tayo darating. Muli, nandito na naman tayo sa aming munting bayan ng San Jose, Camarines Sur. Inaabot na naman tayo ng halos 15 oras sa ating biyahe. Siyempre, naging successful ang ating break-in ng ating Yamaha NMAX version 3 standard. Medyo nag-struggle naman tayo sa ating biyahe dahil nga sa wala tayong driving lights at dahil na rin sa kondisyon ng ating mga kalsada. Nagkapasalamat pa rin tayo dahil naging safe at mailiwalas ang ating biyahe ngayong araw. Very satisfied tayo sa performance ng ating NMAX P3. Napakaganyang dalhin, napaka-smooth niya sa biyahe. Very responsive ang kanyang makina at surprisingly talagang nagulat tayo na napakatipid niya sa gas. Muli, maraming salamat sa pagsama sa amin sa buong maghapon at buong magdamag na biyaheng ito. Huwag kalimutan na panoorin and like at i-share ang ating videos. Subscribe to our YouTube channel and follow us on Facebook, Team Barako Moto Vlog. Mula dito sa aming bayan ng San Jose, Camarines Sur, Renz here of Team Barako Moto Vlog. At syempre kasama natin sa back ride si Mrs. Barako. Nagpapalala sa inyo, don't forget to pray before you ride and never twist the throttle with your ego. Good night, God bless, and ride safe. We'll tell our phones, do not disturb. I got my straw hat, babe. And you can finally pull the tags on your Tommy Bahama shirt. Blue crush up on the 85-inch sound machine. When we wanna hear the ocean, I think everything we need is right here. And there ain't a palm tree in sight, but there's not a cloud in your blue eyes. If we need a drink, I'll be the bartender. I got a fifth of Patron and a blender. Baby, slipping on a swimsuit is overrated. We don't need a beach to get half naked. Life's too short, let's not waste it. Cause paradise is wherever we make it. Paradise is wherever we make it. Oh, this view of you, it's got everything I need. Yeah, the rooms, they're cheap. And if we don't wanna, we don't ever, ever, ever have to leave.
but there's not a cloud in your blue